Siring man ang paglakop asin pag-ulakit kaini. Antabayi ang mga kamot asin pag-isip kan mga ekspertong mediko na maglingkod sa mga naghihelang na may matibay na kaaraman, siring man pagkaherak. Asin ang mga gobyerno, asin pribadong mga ahensya na dapat hanapon ang bulong asin solusyon sa epidemyang ini. Ipinapamigbi niya mo ang gabos na mga naulakitan na sinda marahay mantulos. Tawan sa muya ang grasya na maging uwa para sa karahayan kan gabos, siring man magtabang sa gabos na nasa kaurasaan. Ininahagad niya mo, huli kay Jesucristong kagurangnan sa imong aki, na bubuhay asin nagahadi, kasaro kan Espiritu Santo, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Santa Maria, tabang sa gabos na Kristyano, ipamibi mo kami. San Rafael, Arkanghel, ipamibi mo kami. San Roque, ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, ipamibi mo kami. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Ang tamang oras sa Radyo DCGB, 1:05 nin pagkahapon. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Ibinasura kan Department of Justice o DOJ ang reklamong kriminal na isinumitir kontra kay Senador Aquilino Pimentel III dahil sa pigsasabing pagsuhay sa quarantine protocol kanakaaging taon. Ini dahil sa kulangan in probable cause o ebidensya kan reklamo. Sigon sa DOJ Prosecutor General na bako obligado si Pimentel na i-report ang sa iyang kondisyon o medical base sa nakapalaman sa provision kan RA 11332 dahil bako uman siya sa wrong public authority. Dagdag pa kan Prosecutor General na wala man sindang nahihiling na pangangaipo para mag-report si Pimentel may kinaraman sa iyang kondisyon kanagduman siya sa S&R BGC asin Makati Medical Center kan Marso 16 asin 24 taon 2020. Ini dahil naaraman sa nanisin na si Pimentel ang positibo sa COVID-19 kan mismong aldaw na nagduman asin makalaog na siya sa MMC. May kukonsiderar man na depektibo ang sinaangat na reklamo ni Attorney Rico Cueco dahil ibinase Quitsyo. Reklamo ni Attorney Rico Quitsyo dahil ibinase sa nainisa sa iyang mga ebidensya sa mga bareta na ikukonsiderar lamang na hearsay. Yan ang pang-alaunang bareta, haligi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Coffee Mate, bring out the best in your coffee araw-araw sa halagang 15 pesos with a new Coffee Mate tipid pack. Downy, bye-bye Bahayrus, kahit sa pambahay with Downy. Farex B-Complex, help sustain glitch-free nerves. Mag-Farex B-Complex everyday. Ginebra San Miguel. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Ginebra Nation. Alaxan FR. Alaxan FR ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis. Panalo sa laban. Alaxan FR. Neozep tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Nido 3 Plus. Todo Protect, your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion.
Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Isang mensahe ng pag-ahon mula sa Cobra Energy Drink. Bangon na sa pagkakatulog at pagbagsak ng kabuhayan. Matatalo rin natin ang pagsubok. Simula na ng biyahe, hindi lang ng sasakyan, kundi ng buhay tungo sa pag-ahon. Bukas na, hindi lang bote ng Cobra, pati ang daan tungo sa pangarap. Ngayon, panahon na nating bumangon. Cobra, #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Cobra, the #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Araw-araw mas sasarap dahil andito na ang new Coffee Mate 60-gram Tipid Pack sa halagang 15 pesos lang. Araw-arawin ang creaminess in your coffee. Sa new Coffee Mate 60-gram Tipid Pack, you can enjoy up to 12 cups of creaminess every day. Talaga? 15 pesos para sa 12 cups? Yes, 15 pesos para sa 12 cups of coffee with Coffee Mate. The new Coffee Mate 60-gram Tipid Pack. Bring out the best in your coffee araw-araw sa halagang 15 pesos lang. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. Maski sa iba ka magpoon, sa Red Horse man sana ikamatapos! Red Horse Beer, kusog kang tama pero bakong wasak. Diktiman sana ang pulik mo, diktiman sana ang pulik mo. Red Horse Beer, kusog kang tama pero bakong wasak. Sa Red Horse Beer man sana ang puli mo! Red Horse, extra strong. The #1 beer, hindi lang tama. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatalo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Okay mga tugang, Diyos marhay na hapon, Swendo Gabos, na mga nag-aantabay, naghihinanyog ka sa tuyang programang Marhay na Hapon with Father Butch Bombase, OP. Kumusta po kamungunya na aldaw ng Biyernes, ika-22 ng bulan ng Enero mga tugang. Kumusta po kamungunyan digdi sa kuyang Rona, digdi sa kuyang lugar, sa UST Legazpi o digdi sa Legazpi, nagpapahiling na si Haring Araw, okay? Nag-aldaw na nga, may aldaw na mga tugang, okay? Mainit nga ni, ano? Mainiton bagangon yan mga tugang. At mga tugang, mag-iribahan kita sa sakuyang programang Marhay na Hapon with Father Butch Bombase, okay? ng UST Legazpi. Agkos binabati ko po ang sakuyang mga kairibahan digdi sa UST, lalong-lalo na ang mga kapadian. Of course, yaon ang samuyang prior, si Father Liklik, at the same time, si Father Arceo na samuyang rector and samuyang vice president for finance. Wala ba ko si Father Edwin Lau, si Father Ram, ano? Siya ang director ng campus ministry, and of course, ang chaplain si Father
Joseph Rakid, at ang kaibahan ko dyan sa ospital, si Father Don Santos. Siya at the same time, ang mga kaibahan kong madre dyan, si Sister Kate Rining, Sister Mila, and of course, si Sister Rose. Okay. Ali pa lang ako kasama ko dyan sa UST Hospital pa nag-anoint kita. Nag-apon sa kasi Sister Rose. Mga tugang, kumusta mo ka mo ngunya na aldaw ning Biyernes? Ano? Sana igwa ka mo ning maray na kamugtakan. Nasa maray kamugtakan pala ka mo. Nasa maray ka mong salud. Ano? Dahil man lang ka mo, dahil man lugod ka mo naghihilang-hilang. Tama gayon baga ng mga tugang na kita ay nasa maray na pagmati. Ano? Dahil kita mang magkahilang-hilang. Ngayon ang gusto ni Father Boots na siyempre, ipangajik ka muna dahil ka mo magkahilang-hilang. Of course, ang nagdadawag sa tuya mo niyan sa Facebook Live, yung si Manay Ampi, okay, sa Manila iyan, naghiling sa tuya. At of course, si Alan, sa mga yaon dyan sa Manila. Of course, sa kuyang very supportive na pinsan na nasa Japan, si Manay Baby at si Manay Tony. At si Glenda Velasco. Thank you, Glenda. Maray na hapon sa Indogabos. Okay? So, magdahog sa nakamo, takadakol ka mong mauukudan, maaaraman sa satuyang pag-uurulayan mo niya na aldaw. Okay? Ang satuyang pag-uurulayan ng mga tugang ay manunungod sa mga pagpili ni Kristo kan sa iyang mga katabang. Okay? Kaya kita gabos maging matabangon. Okay? Okay, sana kita maging kapartner ribatan na God si Jesus sa iyang gawain. Alam mo, miski makapangyarihan ng Diyos, makapangyarihan si Jesus, kay puhan man kita giraray. Okay? Kay puhan. Ano? Tas sabi nga ni, miski ang Diyos makapangyarihan, kay puhan kita. Remember, God needs you. Okay? God needs me. Yung mga tugang yan, kay puhan ka. Kay puhan ka ng Diyos, huwag mo sasabihin, hindi man ako kay puhan. Ano? Maluya man ako. Anong maluya? Mayong ginibo ang Diyos na maluya. Lahat na ginawa ng Diyos, lahat na nilikha ng Diyos, ay kapaki-pakinabang. Don't consider yourself useless. Ano? Sa mo assignment palagi iyan sa appointment letter palagi being useful, useful, kapaki-pakinabang. Ano bagay ginagamit ka? Hindi naman po ganoon. Kundi bilang kapaki-pakinabang, usefulness in the order. Okay? So importante, igwa kita ng mga maitatabang dahil sa tuyang mga ginigibo. But anyway, katugang bago kita magpadagos ka sa tuyang programang Marahay na Hapon, siyempre, mga G mo na kita. Okay? Mga G mo na kita. Ning sa tuyang pangajion, mga tugang, ang sa tuyang pangajion, walang iba kundi ang memorary. Samahan ninyo ako mga tugang sa tuyang pagpapangaji sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino mang humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming mga kahilingan sa aming mga pangangailangan, bagkus kami yung dinggin at kaawaan. Mahal na Birhen Maria, pakiusapan po ninyo ang iyong anak na si Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, na ilayo po kami sa anumang mga masama. Bendisyonan niya po ang himpilang ito ng DCGB, ang may-ari, ang nangangasiwa o namamahala, lahat ng mga tumutulong at ng mga nagtatrabaho, at lalong-lalo na ang mga tagapakinig namin, na ilayo po kami sa anumang mga masama, lalong-lalo na sa COVID-19, anumang sakit o anumang disgrasya, upang kami
makapagpatuloy na makapaglingkod sa iyo. At kami maging kapaki-pakinaban at maging kalugod-lugod sa iyo. Ang lahat na ito ay hiningin namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, Diyos marhay na hapon giraray sa Indogabos, mga tugang, sa tuyang pag-uurulayan ang manunungod sa mga disipulos o apostoles ni Kristo. Okay? So yun po ang mga apostoles ni Kristo. Aram na nindo kung sino ang mga apostoles ni Kristo. Okay? Aram ba nindo mga tugang? Baka din nindo aram. Ano? Importante mga tugang sa tuyang pag-urulayan ang mga apostoles ni Kristo ngunya na aldaw. Okay? So ano kaya ang sa indang mga pangaran? Okay? Ano ang sa indang dapat gibuhon? Okay? Alam mo, kasubang gumahinahiling ako sa pagre-research ko, magayunan mga tugang. Actually, ang mga apostoles ni Kristo, okay, sinda po ang mga disipulo. Ang disipulo, ang apod kaan, pupils. Pag sinabing apostoles, apostoloy, ang buot sabihin ka mga tugang, sugo. Kaya pag sinusugo ka ng Diyos, saro kang apostoles. Okay? So, saro kang apostoles. Ang mga, sila po gabos, mga disipulo. Mga disipulo po, mga tugang iyan. Okay? Ano ta raot-raot ang sa kuyang iPad. Siguro, haluin na kayo ng iPad ko. Siguro gusto na talagang palitan. Ano? Medyo haluin na kayo niyo. Gusto na siguro. Bigla nagdidimdim light niya. Napipighiling ako, napipig-research ako kasi mga tugang, inihong sa tuyang pighiling, taday ka mabuksan. Madaling ito maluya, bagong charge pa lang But talagang siguro nagsasabi na, Father, palitan mo na ang iPad mong yan. Pambakal. Tama ko pambakal. Okay. So, ini mga tugang, yan, pig-research ko kasi kasubag ko. So, ito bagang 12 apostles ni Kristo. Characters of the 12 apostles of Christ. Okay? So gusto kong hanapon ang mga karakteristik kasi iba-iba ang ugali Iba-ibang ugali ka mga alagad ni Kristo. Okay? So si Pedro, okay? Si isa pa, kadakol baga sinda. Okay, 12 nga ni si Andres. O sa tiyan, babasahon ko mga tugang iyan. Tatawag ko kamo ning hint kung ano ang mga okay ni mga tugang mga ugali ka mga alagad ng Panginoon. Pero for the meantime, mga tugang, sa tuyan ang basahon mo na ang ebanghelyo niya na aldaw ning Biyernes. Okay? Aldaw ning Biyernes. Uni po mga tugang ang ebanghelyo alik kay San Marcos talata 3. Okay? Versikulo 7 hanggang 12. Okay? Nagduman. Okay, ay mali pala. Kasuhapon ito. Kapitulo 13, versikulo 19. Okay, sorry. Okay, nadahiling ini pala. Pinili ni Jesus ang 12 apostol. Dangan nagtukad si Jesus sa buklod, asin inapod ang mga lalaking buot niyang pilion. Nagdurulok sinda sa iya. Okay? Nagdurulok sa iya. Okay? Nagdurulok sa iya ang mga tao. Okay? At balikan ta medyo nawala kita mga tugang sa pagbasa ta tiggalaw ko kasi so sound system itong music ta medyo kita sa music baka makusog ang music ko kung okay lang dahil ko kasi gaano nadadawid mga tugang. Okay? Sa versikulo 14, pinili siya ng 12 na inapod niyang mga apostol. Tanganing maging kaiba-iba, puminili siya. Bako pinila, puminili. Iba ang pinili Puminili si Jesus ng 12 na inapod niyang mga apostol. Tanganing maging kaiba-iba niya, asin tanganing suguon na maghulit kang marhay na bareta. Tinawan niya sinda ning kapangyarihan
So pagpaluwas ning mga demonyo, ang 12 pinili iyo ini. Simon na inapod ni Jesus, na Pedro, si Santiago, saka ang magtugang niyang si Juan, na mga aki ni Zebedeo, na inapod na Boanerges, na ang buot sabihon mga aki ning Daguldol. Daguldulan, Daguldol. Si Andres, Felipe, Bartolome, Mateo, Tomas, Santiago, na aki ni Alfeo, si Tadeo, si Simon na Patriota, asin si Judas Iscariote na nagpasaluib sa iya. Ini mga tugang ang ebanghelyong unya na aldaw ning Biyernes. Hali sa ebanghelyo ni San Marcos, kabanata 3, talata 13 hanggang 19. Okay. Sa tuwin ang basa, ipaliwanag mga tugang ang ebanghelyo tangunyan. Okay. So, mga tugang, binigyan ni Jesus ng kalayaan ang mga taong pinili niya para maging katuwang niya sa pangangaral, pagpapagaling sa mga may sakit, at pagpapalayas sa mga demonyo. So mga tuwid, mga tugang, kaypuhan ning tabang. Okay? Yan ang kaypuhan tabang. Nagtatabang kaya kita? Okay? Importante yan, dapat maging matabangong kita. Okay? Maging matabangong kita, importante maging katabang kita. Okay? Dahil ako kayo, mahanap kita ng panahon na, dahil kita ang speak ka kaagad ng libro. Anyway, sige. Okay, sige. Anyway, mga tugang. So, katabang. Ako kay buwan katabang. Kundi akong katabang, dipisil baga. Kay buwan magtarabang-tabang kita. Okay? Kundi kitang katabang, dahil mo magigibo. Okay? Dipisilo. Dapat may katabang. May katabang-tabang kita. Sa studio nga may katabang kita. Yung dyan si Mark, nandiyan si June, si Bunching ba nandyan, o si Sai. Yan, may katabang-tabang. May importante may katabang. Kundi kang katabang, dahil mo pwedeng gibong-gabos. Hindi natin magagawa ang lahat ng bagay pag ikaw nag-iisa. Yan. May kasabay nga, ang lahat ng bagay di magagawang nag-iisa, kaya kailangan natin si Jesus at ikaw parang magawa ang lahat ng bagay. Yan, mga tugang. Kaya kaypuan ni Jesus, hindi niya sinolo. Yan importante sa mga gawain natin. Dapat ba talaga mag-solo? Hindi. Kaya tingnan mo, nang nilikha ng Diyos ang tao, hindi ba nagawa pa siya ng isa? Hindi siya isang tao lang ang ginawa niya? Hindi. We need community because we are social animals. Social beings. Tayo po ay mga kaypuan ng kairiba. Kaya partner ang apod kaan. Kaypuan ng maging partner. Kaya si Jesus, pumili siya na magiging niyang partner sa gawain. Okay, ano nga gawain ni Jesus? Pangangaral, pagpapagaling sa mga may sakit, pagpapalay sa mga demonyo. At of course, mga tugang, binigyan sila ni Jesus ng pagkakataon. Malapitan, masaksihan ang bawat kilos niya at galaw. At nang matuto sila sa Kanya. Ano ang buot sabihon kan, mga tugang? Importante ang tinatawag natin formation. Okay? Formation. Importante, mga tugang yan. Kaya ang padi, hindi nagiging padi tulos. Naagian sa formation. Okay? Actually, kulang pa. Kaya kami igwanganin ng ongoing formation. Kami mga padi, hindi nagiging padi ka na, aram mo na gabos. Dahil ko nga aram ng gabos. Kaya kayo po ang ka mag-update kung sa imong mga
mga pag-aadal. Importante mga tugang, kaya sabi nga ni Igwa kita dapat na mga mentors. Bakong tormentors, ha? Ang kaipuhan ta mga tugang, mentors, bakong tormentors. Kasi may mga tormentor dyan eh. Nagiging torete tuloy sa mga tao. Ano? Dapat ba ang importante mga tugang, makanood kita. Hindi ba Teresita, Jacobo, sa Casites, Lostral, Lumelo? Na kay po ang kita makanood, kay igwa kita ning mentors, igwa kita ning coach. Importante yan. Okay, mga tugang. Okay. Kaya, yun ang sa tuyang gibuhon. Maghanap kita ning mga mentors. Huwag kayong maghanap ng tormentors. Dipisilon ang pag nagparahanap ka ng tormentors. Ang mangyari sa imo, matuturete ka. Okay? Okay, dahil ka na maghanap ng tormentors. Okay, ganun ko na lang sa inihong ko yan. Ganun ko inihong ko yan. Ining sa ko yung iPad. Dahil masa ng silbi. Okay. So, ini mga tugang. Okay. So, anyway, saya na kita. Nakadisturbo. Okay. Tormentor. Okay. So, mga tugang, ang ginimo ni Jesus, okay, pinili niya, pumili siya ng 12 alagad na isusugo niya. Okay? Siyempre, bakit? Ang ginawa ni Kristo, pinili niya at binigyan nilang pagkakataon, opportunity na malapitan, masaksihan. Importante ito eh. Ang bawat kilos ni Kristo at galaw. Kasi si Kristo nagtuturo through examples. Okay? Through examples, mga tugang. Yan ang ginigibo ni Kristo. So ipapadagos na mga tugang ang sa tuyang pagpapaliwanag ng Ebanghelyo. Pagkatapos ng paalala, ang ngunyan ng oras po ay 30 minutes after 1 o'clock, 30 minutos makalipas ang 1:00. So babalik-balik tayo sa programang Marahay na Hapon with Father Boots Bombasi OP pagkatapos ng paalala. Back to studio. An oras hatod sa Indokang Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Joy. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage tests. Alaxan FR. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis. Panalo sa laban. Alaxan FR. Enjoy 1050 pack. Sagkot kinsena swak. Weh, sobra gabi ko'y pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason.